God. Oh, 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 oh my God. Good morning, Philippines! Somebody's waiting for the bread, guys. Good morning. Good morning, boy. It'll take longer than when you do it in the process. It's like, the wind is dagan na daw. 16 minutes, little boy. I-bake ko lang to po. Kausap ko yung baby ko, Tamimo. Hello, guys. Good morning. Good morning, mga ka-everything. Thank you guys so much for watching. Thank you guys for clicking. Bye. See you later. Anyway, guys, itong si House, naghihintay lang kasi i-bake natin itong. And also, guys, today is Thursday and dito lang tayo sa bahay magliwaliw and yun, magliwaliw lang. He's always on my chair talaga. Hintay-hintay. He knows that I'm baking, right ba? He knows Mama's baking some bread. Somebody's jealous. Every time I talk to one of them, she's always want to be the one. She want to be the one. She want to be the one. The one she want to be. She want. I love you. You're so cute. Do you want some bunsi again? Who wants some bonbon? Mag-charge muna tayo ng mga battery. Kasi today, the agenda is I'm going to bring the Christmas tree up here kasi andun sa basement at saka ang laki-laking box. Hopefully makayanan natin dito na isa ka ilagay dito. Hold on. Charge tayo ng battery and also I still have to bring this paperwork upstairs and I need to do all the paperwork, guys, like mga tax kasi may ibang tax na nakarating for next year. So, kailangan ko lang i-sort out itong mga meal. Dito to at saka sa isang bahay kasi hanggang ngayon hindi pa rin naka-move yung address namin. Most of our mail. Hala, open pala ito dito. Most of our mail andun pa sa isang bahay. Kaya yun. So, yun. May ulan-ulan daw ngayon eh. So, kailangan ko pang alaban ng brush kasi, yun, kailangan siyang labhan kasi gamit ko yung mga brushes. Kailangan ko ding maglinis bukas dito sa bedroom kasi dyan matutulog kami kasama si Luigi. Magkwento-kwentuhan, Saturday, dito siya matulog, sabi niya. Pero hopefully, dito siya matulog, hindi mag-change yung mind. I want a short man. Ito guys, magpula na naman tayo kasi pula yung suot natin, pula yung daw. So guys, sobra kasing ginaw guys. Giniginaw talaga ako guys. So kunin natin yung, I don't know kung magkita maano ko pa kayo. I will try to carry that box up here. And then balik na naman tayo sa taas later. Kasi ilabas natin yung mga decoration. And then ilabas ko lahat. And then pagpilian ko kung alin yung ilagay ko sa Christmas tree. Diyan ko siya ilagay guys yung Christmas tree. Yun, andyan pa rin yung vacuum kasi bina-vacuum ko to dito. So dito ko ilagay yung Christmas tree sa gilid ng ito and then sa gilid ng fireplace. Kasi kapag Christmas tree kasi maganda siya guys kapag yung fireplace is on. Sobrang ganda ng Christmas lights, Christmas tree kapag malapit sa fireplace. That's heavy. Oh God, that hurt. Oh, my heart is pumping so hard. How many pounds is this? Oh my God, my heart. Ang laki ng box. I don't know how many pounds, but this is 7.5. Yeah. Wala mang pounds. Ang sakit.
Ang sakit ng ano ko, kamay. Yung buong katawan ko, yung legs ginamit ko. Ang sakit. Grabe. Katulad lang yan ng mga kung anong gusto mo. Kung gustuhin mo talaga. Makakaya mo. Kahit alam kong mabigat. I mean, makaya man yan nakin. Makaya ko man siya. Pero alam ko talagang mamamatay ako. You are right guys about malunggay. Yung ibang malunggay, pinabayaan ko siya. Walang tubig yan. Para siyang nabubuhay. And also, our thing. Kailangan natin ng lagyan ko ito ng lagyan ko ng fertilizer guys. Dinala ko pa rin kayo, diba? Ganyan yung buhay guys. Ito siya. Ito dito. Ano yan? Cucumber hindi pa nagano. Lagyan ito natin ng fertilizer. Ang dami ko ng harvest guys, pero parang ang dami ko pa rin pananim. Ang dami ko pa rin natanim, di ba? Kahit meron na tayong mga hina-harvest, ang dami kong tomato. Meron tayong na ang hirap guys kapag mag-isa pala. Ang hirap gawin pag mag-isa ka lang. So, kailangan ko na lang ng another shelving. Yung sa ibabaw. I think dito, by number naman siya. So, meron na tayong shelving. I-add na lang natin yung isa, guys. Hi, guys. Tapos na ako for now, guys. Okay naman siya. Dito, hindi ko alam kung ano yung ilalagay ko. For sure, mga kamatis. Pag okay na itong lights, mga kamatis dito. Or baka pababaan ko pa to kasi
salad lang naman yung ilagay ko dito, yung mga hindi matataas. Look, yung kamatis, dito ko siya inano sa ito kasi para meron siyang, kasi mataas ito yung nakamatis mahaba talaga to. Sana magkabulaklak po ito ba. Masaya sana kapag may bulaklak. Pero ang iatsal natin dyan, masaya. Sabi pa ninyo guys, hindi pala ito hindi pala ninyo. Sabi ni Lloydie at saka yung iba na, ano pala ito, kailangang hindi tubigin kasi ayaw nila ng tubig-tubigin. Yung parang normal lang. Look, nabubuhay siya, diba? Pero ito, parang nakasurvive naman siya kasi hindi ko tinatubigan ito. Nag-dry all agad. Yung anthurium ko guys, tinatransfer ko ulit siya sa lupa. Kasi yun, lupa. Kailangan lang siyang transfer kasi parang wala na akong time sa mga plant na tubig pa, di ba? So, kailangan kong i-transfer kasi tubig-tubig na lang kasi iniisip ko din yung hydroponic ko na gulay. Hindi ang dami kong iniisip, di ba? Yan, wala na. Ito naman. Itapon natin. Yung sasakyan guys, andun pa rin. Kahapon wala yan eh. Wala yan kahapon, look. Yan pa rin, kita ninyo. Kahapon wala yan. Hi guys! Wala masyadong ganda. Naglilinis lang si Inday Garutay. And nilagay ko na yung fall na... Ito yung binili ko guys kahapon. Ito siya. And then, nilagay ko lang ito siya dito yung color kasi fall na, 'di ba? So, yun, para may kulay ang buhay. Kinukuha ko na yung mga decoration. At saka ready ko na yun dito ilagay sa baba. Ready na. I think I'm going to do that. I think. Yun ang dahilan kung bakit may cover yung mga couch. Kaya hindi ko na magamit-gamit yung mga couch dahil sa mga alaga kong mga ito. Andun sa living room, yung couch doon, andun yun din si Dimples. So ngayon guys, late na po. It's 7:17 na ng gabi and kailangan ko nang magpahinga. And yun, napagod ako, naglaba ako. And then, nag-ano pa ako, nagtingin-tingin pa sa attic, nag-continue ako kasi hinahanap ko yung mga bowls, yung mga ornament na bowls, mga bowlsy. Yun yung mga hinahanap ko kasi I know marami ako. And then, plus bumili pa ako ng mga extra na mga blue, mga yellow, mga silvery. So, yun yung ginawa ko buong hapon. And iin ko na to dito guys. Kita-kits tayo bukas. Continuation tayo bukas kasi alam nyo na for sure this vlog is kind of like boring. Walang masyadong ganap. So, continue tayo bukas. Please keep on watching. Good morning, guys. It's 11 o'clock. Nag-ano lang ako kasi maglilinis sa taas. You stay there, okay? I'll be right back. Okay? Look at this. You guys, I'll be right back. I know. Mama's cleaning.
shucks. Nag-start na si Dimples inspection dimps. It's time for Christmas tree to be up. Hey, tignan niya din. Gusto ni Dimples yung under the Christmas tree. Oh. Naalala niya yun. So, yan yung mga decor ko, guys. Mostly kay Bianan yan, pero ang dami kong na-add. Mostly balls lang naman yung mga ornaments lang naman na ganito yung gusto ko talaga. Pero yung kabiyanan is mga sosyalerong color curts kasi. Mga Linux. Dyan. Yeah, hindi ko binigay sa mga kapatid ni Taming babae. Kasi yun naman yung gamit namin ni Bianan every year. So, diba? In the end of the year, at the end of the day, sa kanila yan. Pero, for now, ako muna gagamit kasi nakahiligan ko na siya, yun yung gawin namin. Hindi na ako nakapag-vlog. Nakalimutan ko na vlogger. Magba-vlog pala ako, pero nakalimutan ko na. Nabisi sa taas, kakalinis, laba, ganun. Hindi na ako nakapag-vlog kasi sabi ko, continuation ako, guys. Walang undang, walang hunong, hindi naghinto. Itong si Habs ba? Ganito ako, guys. Yung parang problema ko ba kapag mag-start, hindi ako makapaghinto. Yun yung ano ko. Ang hirap huminto ng magtrabaho. Yung kapitbahay namin, guys, nagpaano sila ng driveway. Nag-usap kami ni Tami noon. Yung driveway namin, kailangan siyang ikot lang ba? Para hindi siya masira talaga yung driveway. Kasi ano na siya, muntik na talaga siyang masira din. So sabi ko, magkano kaya yun? Yung sa kapitbahay namin, pinaana talaga nila pinagawa. Magpahinga lang si ako kasi hindi ko na kinaya yung mga gawaing ano. Ay. Ito palagi ko itong inaano ba. Kasi palagi natin hinahawakan. So, sabi pa ni Tami, ikaw ba? Palagi ka na lang nagwa-wipes ng mga holder, and then may mga Clorox daw, alcohol, may mga alcohol daw, nasisira daw yung mga sabi ko, dapat man talaga may alcohol pag maglinis ka, mag-wipe kasi walang alcohol, useless lang yun. So plano ko sana itong ilagay doon talaga, kaso naisip ko wag muna, baka after Halloween, let's see, kasi gusto ko siya pero ito yung iniisip ko, at saka yung kapatid niya, yung isa, si Dimples. Kasi guys, kapag yung dalawa yung magsama, magkasinabot, yun na silang duha. Kung gusto nilang kunin, kasi puti-puti, kasi ito, kainin nila yung puti guys. Akala nila so delikado, kay styro man yun. Styro ba yun? May spray ba maging matigas? So yun, kaya pinag-isipan ko. Kailangan ko lang i-close ito. So, yun guys, mag-on yan. Ayan. Diba? Yun na siya. So, pabayaan ko lang siya dyan, guys. Anyway, ito yung binili ko. Gustong-gusto ko talaga. Nagustuhan ko sila. Yung binili ko sa Burlington. So, ngayon, yung light sa baba is on. And the whole light, kasi hindi ko siya pwedeng papatayin. Sana hindi ko siya makalimutan, guys. Kasi, oh my God, pag makalimutan ko yan, takot ako. Makalimutan, dapat lang siya 2 hours. Kasi kapag makalimutan ko yan, di ba may fan? Yung light is may electric fan sa pababaw. Parang, basta yun. Yun yung takot ako kasi yung insulation is hindi pa natapos yung ceiling doon, di ba?
Yung insulation is foam. Pag matatagak, mahuhulog, masusunog. So, yun yung kinakabahan ako. Kasi baka, hindi ba natin alam. Hopefully, hindi natin makalimutan, guys.